Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Taong 2013, nang maging magkaibigan sina Warren at Janina. Si Warren ay nagtatrabaho sa New York habang si Janina naman ay nasa Pilipinas. Nagsimula ang lahat sa simpleng kamustahan gamit ang Viber at Instagram. At bagamat hindi pa personal na nagkikita ay tila lumalalim ang pagiging magkaibigan ng dalawa, lalo na nang pumanaw ang lola ni Janina. Hello Janina, kumusta ka na? Pasensya ka na kung hindi ako makakapunta dyan sa Pilipinas para makiramay. I hope you're doing okay. Sabi ni Warren sa telepono. Thank you sa pagtawag mo, Warren. Ililibing na si Lola sa linggo. Ang hirap talaga mawalan ng mahal sa buhay. But we need to move on. Sagot ni Janina. Tama ka dyan, Janina. Huwag kang mag-alala. Check na magkakasama na yung lola mo at yung mommy ko naman sa heaven. I'm sure masaya na silang dalawa doon, sabi ni Warren. Halos isang taong nagpatuloy ang regular na komunikasyon ng dalawa. February 2014 ay nagtungo si Janina sa Florida, USA para sa isang business trip. Matapos nito ay dumiretso siya sa isang kamag-anak sa New York para magbakasyon. Doon na sila unang nagkita ni Warren. Yes. Lumabas silang dalawa kasama ang mga common friends. Subalit habang nagdi-dinner, ay may ibinulong si Warren kay Janina. Janina, okay lang ba sa'yo na minsan ay lumabas tayo ng tayong dalawa lang? Yes! Masaya naman silang kasama pero ang lakas nilang kumain eh. Biro lang, sabi ni Warren. Ikaw talaga, Warren? Sige ka, baka marinig ka nila. Sagot ni Janina. But seriously, Janina, pwede ba tayong lumabas ng tayong dalawa lang? Muling tanong ni Warren. Hindi ipinahalata ni Janina na siya'y kinikilig. Agad niyang sinagot ang binata. Oo naman, Warren, I would love to spend time with you. Basta sagot mo ha. Warning, malakas din akong kumain. But seriously, yes Warren, I'm so happy na nagkita na tayong dalawa. In 2 weeks time, babalik na ako sa Pilipinas. So, I just wanna cherish every single time I have here in New York. Sagot ni Janina. At natuloy nga ang unang date ni na Janina at Warren sa Central Park. Yes naman! Naulit pa ang mga paglabas nilang dalawa hanggang sa huling araw ng bakasyon ni Janina sa New York. Gabi bago umuwi ng Pilipinas ay taimtim na nag-usap ang dalawa sa isang bar. Janina, I'm so happy na nakilala kita. Thank you for sharing your time with me. Bukas, babalik ka na ng Pilipinas. Sigurado ako na mamimiss kita. Yes! Sabi ni Warren. Warren, can I ask you something? About these things na we spend time together, tapos nag-uusap tayo sa telepono ng matagal, tapos nagtatawagan. What does it mean to you? Please be honest with me. Warren, are you serious about our thing? Tanong ni Janina. Pansamantalang tumahimik si Warren bago nakasagot kay Janina. I don't know, Janina. I don't know. Oh. Basta ang alam ko lang, masaya ako na kasama kita. Sagot ni Warren. Pag-uwi ng dalawa, ay halos magdamag na hindi nakatulog si Warren.
iniisip niya pa rin ang seryosong tanong sa kanya ni Janina at ang isinagot niya sa dalaga. Hindi siya mapakali habang nag-iisip ng malalim. Makalipas ang ilang oras ng pagmumuni-muni, ay kinuha niya ang cellphone niya at tinext ang dalaga. Janina, please wait for me at the airport before your departure. I badly need to see you. Sa airport ay nagmamadaling hinanap ni Warren si Janina. Kinakabahan siya nang hindi niya ito makita. Maya-maya ay may kumalabit sa kanyang likuran at sinabi, "Uy, Warren, tupanyo, magpunas ka nga muna ng pawis mo at ito tubig, uminom ka muna." "So, gusto mo ko makita?" Tanong ni Janina sa binata. Yes? Tungkol sa tinanong mo sa akin kagabi if I am serious about our thing, I'm changing my answer. Yes, Janina, I am serious about our thing and I am serious about you and I want to spend my life with you forever. Yes! Yan talaga hinihintay natin. Tama! Doon na naging malinaw ang lahat para sa dalawa. Umuwi si Janina sa Pilipinas at nagpatuloy ang kanilang long-distance relationship. Subalit makalipas ang isang taon, ay tinuluyan ng tinuldukan ni Warren ang lahat ng alinlangan at niyaya na niya si Janina na magpakasal. Yes! June 12, 2015, ang nangyaring habulan sa pag-iibigan na nauwi na sa kasalan. Yes! At ipinangako ni na Warren at Janina na hindi na nila pakakawalan pa ang isa't isa. Ang kwentong ito ay hango sa istorya ng tunay na pag-iibigan ni na Mr. and Mrs. Warren and Janina Pangilinan. Ang kanilang love story ay nagsimulang mag-trending sa social media matapos mailathala sa isang popular blog na Humans of New York. Di kayo na. Di kayo na nagkatuluyan. Sige na. Sige. Di binigyan nyo ng pag-asa ang lahat ng mga LDRing, di ba? Yung mga nagla-long distance relationship. Kasi it might work for others. It might not work. It might also work. Katulad nito ni Janina at Warren, di ba? Nag-work ang long distance na eksena. Ngayon, nagkatuluyan. Kasi minsan, kadalasan pala, di ba, sa mga long distance relationship, lagi tayong may fear. Tama. Lagi tayong may worry na baka hindi mag-workout ang ganitong klase ng relasyon. Ito ang isa sa perfect example ng isang successful relationship kahit magkalayo silang dalawa. 'Di ba? Ano pa man, 'di ba? Pinagkalayo-layo man sila ng lugar, pero pinaglapit sila ng nagmamahalang mga puso. Yes. 'Di ba? Love conquers everything, mga kaibigan. Tama, love conquers all. Kahit ano pa man ang distansya nyo sa isa't isa. Kung talagang para kayo sa isa't isa, walang rason para hindi kayo maging kayo. Yes. Congratulations! Tama! Sarap ng ganyang pakaramdam, no? Pinaglapit kayo ng nagmamahalang puso. Tama. Thank you, may Wagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento ngayong araw na ito. Thank you very much at binigyan mo ng inspirasyon ang lahat ng mga, ang eksena ngayon ay long distance ang relationship. Yan, yung may mga kachat sa ibang bansa. Yan. Diba, may mga jowa sa ibang bansa. Correct. May mga nagkakatuluyan naman pala eh. Oo, talagang nasa sa inyong dalawa yan. Diba? Kung pananatiliin nyo ang init ng inyong pagmamahala. Bakit naman hindi? If you can make it work, diba? Hindi magiging seryoso na kayo para sa isa't isa. Tama. Yes naman. Thank you, may Wagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento. Thank you, mga kabisyo. Sinamahan nyo kami ngayon Tuesday na umagang ito. Thank you for making Love Radio always your number one FM radio station. At habang nariyan kayo, mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Henry Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo!